Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, may bago hong pinagkakaabalahan ngayon ang ilang mga kabataan sa barangay San Isidro dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho yung Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw na ho ng Huwebes ngayon, March 23, 2023. Kumusta ho kayo mga kababayan? Kumusta ho kayo? Aming mga Karehiyon, mainit ho yung panahon ngayon ay nai-anunsyo na ho ng Pag-asa, 2 araw na nakalilipas nagsimula na ho yung tag-init. Kaya ho, paalala ho sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga kapatid nating nasa kalsada. Oo, yung mga nagtatrabaho sa kalsada, mamang yung mga tricycle driver, jeepney driver, at syempre ho, yung mga nagtitinda rin, mga ambulant vendors, naku, wag ho ninyong kakalimutang sumilong paminsan-minsan dahil sobrang init ho. Gayon din yung mga kaibigan natin sa TMD ng Angeles City at saka sa Siposco, yung mga nagbabantay ho ng daloy ng trapiko. Kuyang, wag hong kakalimutan ang pag-inom ng tubig upang sa gayon ay makaiwas ho doon sa heat stroke dahil sa tindi po ng init ng panahon ngayon. Narito na po mga balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Huwebes ng umaga. Higit 26,000 individual sa Central Luzon kukuha ng civil service exam sa March 26. Sibuyas Queen at iba pang resource person sa investigasyon ukol sa onion smuggling, no-show pa rin sa Kamara. Pagiging barangay ng Northville isinusulong sa sangguniang panlunsod ng San Fernando, Pampanga. Gastos sa pagkuha ng lisensya, idinadaing ng ilang drivers at mga namamasada. At kabalen mula sa Angeles City, gold medalist sa Senior Women's Reggae Team category ng Pencak Silat. Ito ho mga kabalen, para ho sa mga magte-take ng civil service examination, alam niyo ho ba na mas marami raw ng 10,000 ang bilang ng mga examinees sa pen and paper test dito po sa Central Luzon ngayong March 26 kumpara ho noong nakaraang taon. Ayon pa ho sa Civil Service Commission Regional Office 3, maraming job vacancies ho sa gobyerno na pwedeng applyan ng mga papasa sa naturang pagsusulit. May karagdagang detalye si Liana Canilao. All set na ang Civil Service Commission Regional Office 3 para sa Civil Service Examination Pen and Paper Test sa dating na linggo, March 26. Ito ang ibinida ni CSCRO 3 Director Fernando Mendoza ng makapanayam ng CLTV 36 News. Sa tala ng komisyon na abot sa higit 26,000 ang bilang ng mga examinees, mas mataas ng 10,000 kumpara noong nakaraang taon. Sa bilang na ito, higit 22,000 na mag-exam para sa professional level, habang higit 4,000 naman sa sub-professional level. Ang ilan sa mga testing venues na matatagpuan sa Pampanga ay Pampanga High School, Guagua National Colleges at Republic Central Colleges para sa professional level exam, habang pro at sub-pro level naman sa Don Honor Ventura State University. Mayroon ding testing venue sa 6 pang probinsya sa rehiyon. May paalala naman sa Director Mendoza sa examinees. Okay. Ito po yung mga important reminders para sa ating mga examinees na kukuha ng Civil Service Examination Pen and Paper Test sa March 26, 2023. Ito po ay araw ng linggo. Una po, no face mask, no entry to testing venue. Wearing of face mask shall be observed at all times. And then no ID card or no identification document, no exam. And the examinees are required to be at the testing venue not later than 6:30 a.m. or as required by the CSC regional or field offices. So 6:30 po yung standard na dapat nandun na sila po, not later than 6:30. And then isasara po natin
ang gates ng testing venues at exactly 7:45 a.m. Lahat po ng examinees na darating later than 7:45 a.m. shall not be admitted to take the exam. Nakatakda naman ilabas ang resulta 60 araw matapos ang pagsusulit. Ang mga papasa sa professional level maaari umano mag-apply sa mga trabahong may salary grade 11 pataas. Ito po ay yung mga posisyon na kasama ang mga department heads, mga clerk, na administrative officers po, yun po mga assistant department heads, division chief, lahat po yan ay kailangan ng professional. Salary grade 10 pababa naman ang pwedeng applyan ng mga papasa sa sub-professional level. Ito po yung mga clerical, mga computer operators, yun po yung mga posisyon na pwede yung makuha. Ayon kay Direktor Mendoza, maraming job vacancies ngayon sa gobyerno. Ang problema, hindi umano pumapasa sa requisitos ang aplikante. Sa ngayon po ay napakaraming bakante sa gobyerno. Ang problema lang po ay yung nagko-qualify po ay konti kasi dahil nga po sa apat na requirement, minsan po ay hindi nila masatisfy yung requirement. Doon po sa nagnanais na pumasok sa ating pamahalaan, sa ating po government, kinakailangan po ang eligibility. Ito po ay isa sa apat na requirements. Bukod po sa education, experience, sa training, ay required din po ang eligibility. At ito po ay makukuha lamang kung kayo ay makakapasa sa civil service examination. Ang passing rate po natin ay 80. Isa ang 23 taong gulang na si Rudy, di niya tunay na pangalan, sa mga nahirapang makakuha ng trabaho sa gobyerno. Bagamat nakapagtapos ng kolehiyo at mayroong civil service eligibility, hindi umano umusad ang kanyang aplikasyon. So yun, after 2 weeks po, naghihintay nga po ako ng tawag for the panel interview nga po. Kaso, yun, wala pa din po tumatawag. So nagpunta na po ako dun sa office. Itatanong ko na po sana yung status ng application ko. And then yung nabanggit nga po is medyo busy nga daw po yung mga magpa-panel interview. So naghintay pa din po ako. Pero medyo nagtaka na po ako nung after a month, more than a month na po, wala pa din po yung interview. Kaya nag-decide po ako mag-apply na lang sa mga private companies kasi medyo kailangan ko na din po ng trabaho. Ano nga lang po, hanggang ngayon wala po ako natanggap na any feedback kung ano po nangyari dun sa application ko. Ang kakulangan sa karanasan ni Rudy ang posible umanong dahilan dahil siya ay fresh graduate. Nasasayangan lang po ako dun sa eligibility ko kasi gusto ko din po kasi talagang makapag-work sa ating gobyerno, makapag-serve sa ating mga kababayan po. Samantala, para sa mga nais makita ang listahan ng mga job vacancies na maaring applyan, magtungo lamang sa website ng Civil Service Commission na csc.gov.ph. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News at ito. Sa ibang balita, hindi umano sang-ayon si Governor Jose Enrique Joet Garcia III sa balak na gawing operational ang Bataan Nuclear Power Plant o BNPP na matatagpuan po sa bayan ng Morong. Ayon ho kay Garcia, sa halip na buhay ng 40 taong gulang na plantang nuklear, mas mainam na gawin itong cloud computing facility na magsisilbihong pinakamalaking data center sa bansa. Sa ngayon ay marami na umanong mga critical facilities ang naitayo sa buong Bataan at may mga economic zones na maapektuhan sakali hong magkaroon ng issue o aksidente ang BNPP. Mas marami rin daw iba pang lugar na akma para sa pagtatayo ng isang nuclear power plant. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Joet Garcia hinggil sa usaping iyan. For us, parang this is not the best location for a nuclear power plant with the many development that has happened. Pero meron kaming counter proposal to convert the Bataan Nuclear Power Plant into a cloud computing data center facility that will also be the center of a IT economic zone within the 200-hectare compound. So we believe mas malaki pa ho yung revenues, mas marami pa hong trabahong maidadala to sa Bataan at sa ating bansa if we go to this proposed project. Marami na rin po kami kinakausap na investors na very willing and they see the
potential of this cloud computing facility here in the BNPP compound. Kabalen, isinusulong ho ngayon sa Sangguniang Panlunsod ng San Fernando, Pampanga ang pagiging isang barangay ng Northville na sakop ngayon ng Barangay Kalulot. Ang ilan pong mga residenteng aming nakapanayam, pabor daw sa panukalang ito na pinangungunahan po ni Councilor Aizel Macalino. May detalye si JM De Jesus. May 35 barangay ang syudad ng San Fernando, Pampanga sa kasalukuyan. Posible itong madagdagan ng isa pa dahil itinutulak ni Councilor Aizel Macalino na gawing barangay ang Northville na sakop ngayon ng Kalulot. Naitatagan Northville 10 taon na nakalilipas nang i-relocate ang mga Fernandino na nakatira malapit sa Riles. Ayon kay Macalino, paraan ito upang mabigyan umano ng nararapat na serbisyo ang mga residente ng Northville. Hindi lang Kapampangan po kasi ang mga nakatira sa Northville. So, pag nagkaroon sila ng sarili nilang barangay officials, so yung mapapabilis yung serbisyo yung download from city to all the barangays, syempre kung Kalulot yan, uunahin, hindi naman natin sinasabi na uunahin nila yung barangay nila itself, the mother barangay, yung baryo. Pero syempre, bilang nanunungkulan ng isang malaki, you prioritize kasi. Gusto natin ma-prioritize din ang Northville. Since sakop pa rin ng San Fernando, kung ano ang benefits na nakukuha natin sa isang barangay sa Kalulot, ganun din sana ang nakukuha ng Northville. Batay sa Sections 385 at 386 ng Local Government Code of the Philippines, pwede maging barangay ang isang lugar kung mayroon itong populasyon na hindi bababa sa 2,000 habang 5,000 pataas naman ang dapat na populasyon kung ito ay nasa Metro Manila at mga highly urbanized cities. At the same time po, dapat po yung barangay po must be contiguous or magkatabi po yung territory po ng mga nakatira doon sa gagawing barangay ay magkatabi. In a contiguous territory din po siya. So, dapat po it should be in physical contact with each other. Sa datos ng City Population Office ng San Fernando ay nasa mahigit 42,500 na ang bilang ng mga residente sa Barangay Kalulot at mahigit 28,000 ang mula sa Northville Phase 1 at Phase 2. Ayon kay Macalino, hinihintay na lamang na maipasa sa Sangguniang Panglungsod ang kanyang inihain na ordinansa upang masimulan na ang proseso. Pag na-approve sa amin, by this year, hopefully, magkaroon ng plebisito. Sino ang mga boboto sa plebisito? Lahat na nakatira sa Barangay Kalulot at Barangay Northville. Will just boboto sila kung yes na maging isang barangay ang Northville, nahihiwalay na siya sa Kalulot, or no. So, we try to go to Northville itself, kausapin ng mga block leaders, at sabihin nga kung ano ang benefits na makukuha nila from it. Makikipag-coordinate na rin daw ang Sangguniang Panglungsod sa Local Finance Office ng San Fernando upang malaman kung sasapat ba ang pondo at mailapat ang kinakailangang budget sakaling mabuo ang panibagong barangay. Samantala, suportado naman daw ni Kapitan Jaime Capil ng Kalulot kung ano man ang magiging kinalalabasan ng isinusulong na panukala. Tiniyak naman ito na patuloy muna silang aantabay sa mga taga Northville. Masasabing bilang kapitan dito sa Barangay Kalulot, kasama po natin ang Northville, napamahal na po sa amin talaga itong Barangay Kalulot, ang Northville 14, po sa amin. At ano pa man ang mangyayari, kahit binabalak nila yun, patuloy pa rin bilang kapitan dito sa Kalulot ang aming pagsiservisyo sa kanila. Pabor naman ng ilang residente ng Northville sa panukalang gawing barangay ang kanilang lugar. Maayos siguro kasi takbo dito, takbo doon. Hindi namin alam kung saan kami lalagay. Pero kung mayroong sariling barangay, yun, para makita na talagang tunay na barangay ito. Mas maganda kasi magkaroon kami ng sariling kapitan para lalo niyang kuha yung mga proyekto rito sa loob. Para maayos din mo po yung lugar namin. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to.
Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Dumadaing po ngayon ang maraming driver at mga namamasada sa gastos ho na dala ng pagkuha ng lisensya. Kaya naman po ang Land Transportation Office magpapatupad na raw ng price cap para ho sa mga bayarin sa mga driving school. May detalye ng balitang niyan si Paulo G. Santos. Ang pamamasada ng tricycle sa San Fernando, Pampanga ang naging kabuhayan ng dating overseas Filipino worker na si Mang Pablo. Hindi niya tunay na pangalan. Sa aming pakikipagkwentuhan sa kanya, inamin ni Mang Pablo na wala siyang professional driver's license, isang bagay na kailangan para sa mga nagmamaneho ng public utility vehicle, gaya ng tricycle, jeep o bus. Karating ko lang ng abroad. Medyo rest muna. Kailangan mo na lang sideline. Yung pagkuha medyo mahirap na mahal. Bali, mabot ng 3.5. Bukod sa mandatory requirements gaya ng pagpapamedical, isa sa mga idinagdag na requisitos sa pagkuha ngayon ng student permit ay ang theoretical driving course na inaalok naman ng libre ng Land Transportation Office Region 3. Subalit, by schedule ito. Kaya ang marami sa ating mga kababayan dumidiretso na sa mga pribadong driving school at nagbabayad ng 2,000 hanggang 2,500 pesos. 250 ang bayad sa student permit sa LTO. Matapos ang 31 days, kailangang sumailalim sa practical driving school ang isang aplikante. Para sa non-pro na ang bayad naman sa LTO ay nasa 685 pesos. Makalipas naman ng isang buwan, pupwede ng kumuha ng professional driver's license ang mga non-pro na lisensya. Sa dami ng proseso at dapat bayaran, ang mga gaya ni Mang Pablo, napapakamot na lang ng ulo. Parang sa tingin ko, parang mahirapan. Katulad niya ngayon. Dapat may-renew ko na yan. Hindi ko pa may-renew kasi kulang ng budget. Sobrang mahal. Sana kung pupwede naman sa nanawagan ng LTO na kung pwedeng ibaba naman yung pagkuha ng lisensya. Nito lamang Pebrero, inihain ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum ang Resolution Number 751 na layong imbestigahan ang tinatawag niyang gintong lisensya. Kukuha ka ng lisensya, the fee is now 9,500. Sa one person, one license lang po yan sa LTO. Kaya po, ini-investigate po namin what is causing this anti-poor po talaga kasi it's so expensive. Sabi nga po nila, kailangan po ang lisensya ay abot kaya. At dahil malaki ang gastusin sa pagkuha ng lisensya, marami raw sa mga maralitang tsuper ang nagmamaneho nang wala ito. Marami hong nagde-drive, walang lisensya. So the situation becomes even worse. So sa pang-investigation po namin, apparently driving schools are charging between 6,000 to 7,000 per lesson. Ang masama pa, yung iba, hindi naman ho nagle-lesson, papel lang po. So, if you total all of the charges po na kailangan pong bayaran, kung tatay po kayo na inyo, 18 years old, ang kailangan bayaran ho na 18 years old nyo ngayon, is between 9,000 to 10,000 pesos. So, hindi po talaga kaya po yan ng regular na mamamayan. Miyerkules, March 22, nang inanunsyo na ng Land Transportation driving schools. Magiging epektibo para sa theoretical driving course. 2,500 naman ang maximum fee para sa practical driving course na mga kumukuha ng lisensya para sa pagmamaneho ng motorsiklo. Sa kabuuan ay hindi raw dapat lumampas ng 3,500 pesos ang bayarin sa driving school ng isang motorcycle rider na nais magkalisensya. Para naman sa mga nagmamaneho ng light vehicle, 1,000 pesos ang maximum prescribed fee para sa theoretical driving course at 4,000 naman para sa practical driving course. Lifted na rin ang moratorium para sa mga aplikasyon ng mga nais magbukas ng bagong driving school simula Huwebes, March 23. Ayon kay LTO Chief J.R. Tugade, pupwede nang mag-apply sa mga regional offices ng LTO ang mga nais magkaroon ng driving school business. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.
Sa iba pong balita, mulihong nabigo sa ikatlong pagkakataon ang House Committee on Agriculture na mausisa po ang tinaguriang Sibuyas Queen na si Lilia Cruz na sangkot umano sa onion smuggling sa bansa. No show kasi sa pagdinig ng kamera si Cruz maging ang iba pang resource persons. Inusisa naman ho ng mga mambabatas ang sistema ng importasyon ng sibuyas na ipinatutupad ng Bureau of Plant Industry. Narito pong detalye ng balitang yan. Sabay-sabay na nagkasakit at may kanya-kanyang dahilan ng mga resource person na lumiban sa investigasyon ng House Committee on Agriculture and Food ukol sa hoarding at smuggling ng sibuyas sa bansa. Ang pagsisiyasat ng Kamara ay may kinalaman sa pagsipa ng presyo ng sibuyas sa pagtatapos ng taong 2022. Ang tinaguriang Sibuyas Queen na si Lilia Lea Cruz naka-admit pa umano sa ospital nitong linggo ng March 19. No-show din ang ilang mga kinatawan ng Tianglong at Super 5, ang mga pinakamalaking cold storage facilities sa Bulacan. Dahil dito, napilitan ng maghain ng show cause order si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo laban sa mga absent na resource persons. Issue a show cause order against the group of Super 5 and explaining to the and Rivson as well and explaining to the committee why we should not be citing them in contempt for failure to give us sufficient basis for their absence, and of course noting that such absences have or is an obstacle to arriving at the truth with respect to this very important concern, Mr. Chair. Yes, so there is a pending motion to issue a show cause order to... Second the motion. Samantala, binusisi naman ng mga mambabatas ang di umano'y irregularidad sa pag-aangkat ng sibuyas sa last quarter ng nakaraang taon. Punani sa GIP Party List Representative Rodante Marcoleta, hindi nagtutugma ang datos ng Department of Agriculture sa tali ng Bureau of Customs hinggil sa pumasok na sibuyas sa bansa. Hindi raw umano nabibisita ng DA ang mga cold storage facilities gaya ng agro-trading. Wala kayong ganito. Sapagkat hindi ninyo tinitingnan. Hindi nga nila kayo kilala eh. Tinanong namin sila kung ilang tao at kung paano ninyo sinusuri, paano ninyo iniimbentaryo yung kanilang mga cold storage. Wala silang nakita ni anino ninyo. Naungkat din ang umano'y kakulangan ng Bureau of Plant Industry o BPI sa hindi pag-iinspeksyon sa mga cold storage facilities kung saan posible raw nangyari ang hoarding. Mga kapitalista dito sa Metro Manila are buying their product or the onions in Nueva Ecija, di ba? Yung mga lugar na yan. From the farmers or cooperatives, dinala sa Manila, di ba? Pagdating ng Manila, i-deposit yon sa mga storage facilities. Di ba? Otherwise, masira, di ba? Now, ang withdrawal no, na monitor ba din ng DTI? Sir, hindi po lahat ng withdrawal. Bakit hindi lahat na di ba? Sir, kagaya po ng nabanggit ko po kanina. Metro Manila lang yan, ha? Apo, Storage facilities. Apo, so ilagay na po natin, i-assume natin na yung scope natin is Metro Manila. Ang ating pong kino-cover, sir, yung naging focus noon. But now nga po, Sa inilabas na datos ng Customs, umabot sa 98,000 metric tons ang inangkat na sibuyas ng Pilipinas noong taong 2021, habang 25,000 metric tons naman ang na-import mula Enero hanggang Marso ng nakalipas na taon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Babalaho sa publiko, naglabas ho ng anunsyo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD hinggil po sa isang bogus Facebook page na ginagamit umano ang pangalan at logo ng kanilang tanggapan para makapanlinlang at magpakalat ho ng maling impormasyon. Makikita ho sa bogus page na may pangalang DSWD Financial Assistance ang mga post na nag-aalok ng scholarship sa mga estudyanteng papasok ng kolehiyo.
Kita rin ho sa post yung hindi beripikadong payout schedule ng mga benepisyaryo ng programa ng DSWD. Gayon din ho yung mga post na mayroong link patungo naman sa isang pekeng website. Lubhang nakababahala ang mga nabanggit na post dahil maaari itong makapambiktima ng maraming individual lalo pat aabot na sa 6,000 o 62,000 ang bilang ho ng followers ng bogus page at mayroon na rin itong 47,000 likes. Bunsod ho nito, nilinaw ho ng DSWD na walang kaugnayan sa kanila hong tanggapan ang nasabing Facebook page. Wala ring scholarship program o anumang tulong pinansyal na ipinatutupad ng kagawaran sa anumang social media platform. Pinapayuhan po ang publiko na mag-ingat sa pag-click o pagbubukas ng mga link sa post para maiwasan pong maging biktima ng mga online scam. Panawagan ho ng DSWD, sumangguni lamang sa kanilang official Facebook page para ho sa ibang serbisyo at programa na ipinatutupad ng kagawaran. Maaari rin pong tumawag sa hotline number. Ito, babasahin ko na lamang para ho sa Smart, 0934-464-8026, 0943-464-8086, at 0932-933-3251. Yan ho'y mga hotline sa Smart. Sa Globe naman, 0995-715-3926 at 0995-715-3934. Samantala, ihikayat po ng ahensya ang publiko na i-report ang mga bogus na social media page dahil malaki raw ang mga itutulong nito upang mapasugpo ang pagpapakalat ng pekeng impormasyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, karehiyon, hindi na ho bago sa bayan ng Masantol, Pampanga ang paglubog o yung pagbaha lalo na ho tuwing tag-ulan. Ngunit 2 purok ho sa Barangay Sagrada Familia ang tuluyan na hong nilamon ng tubig at naglaho ang isang dating masayang komunidad. Silipin ho natin ang kanilang sitwasyon sa special report ni Jenna Lumbang Parungaw. Normal na tanawin para sa mamamayan ng Masantol, Pampanga ang baha. Baha na dulot ng high tide o kaya naman baha na dala ng malakas na pag-ulan. Paanong kung ang tubig ay hindi na humupa at sinakop na nito ang lupa at tuluyang nabura sa mapa ang isang dating masayang komunidad? Mula sa kabayanan ng Masantol, Pampanga, kalahating oras bago marating ang Barangay Sagrada at panibagong kalahating oras ang Purok Pag-asa at Purok Sentro. Papunta tayo ngayon sa Sitio Sagrada Familia. Isa itong lugar sa Masantol, Pampanga na sinasabing nakararanas ng unti-unting pagbaba ng lupa o land subsidence nitong nakalipas na 7 taon. Nag-umpuka sa gilid ng mag-aakalang ito ay dating tao na bayan,
ang bahay ni Kapitana Teresa. Makikita nyo namin, wala tsaka itong mga ano po to, mga pilapil kasi nga po pala yan. Tapos nung dumating po yung time na wala ng tubig tabang, kinonvert po siya ng fish pan. Kasi nga po wala ng tubig tabang kaya fish po ang inano ng mga tao dito. Tsaka dati po talaga hindi ganyan yung lugar po namin. Dati po ang daming bahay dito kasi alos ayaw po namin dun sa sa tabi ng dike or tabi ng ilog kaya dito alos kami nagpunta kasi nga maganda kumbaga yung lugar dito sa may palayan, presko, tsaka syempre maganda din yung ano ng paligid. Pero nung time nga na ganun na yung sitwasyon, parang bumababa na yung lupa. Yung mga tao dito na dating nakatira dito, lumipat na sa dike. Dati po yung dikeng yan, sobrang taas din po. Sabi niyo nga po, nakapunta na kayo dito. Yung parang alimbawa, nandun ka sa dike, pag nahulog ka dun sa baba, yung parang ang lagay mo, yung mapipilay. Pero ngayon, ang naobserbahan po namin, parang bumababa din po yung ano namin. Yung dike parang nagiging ka-level na lang po nung bahay dito sa baba eh. Nitong nagdaang 5 taon, unti-unti tila itinataboy ng tubig ang mga residente patungo sa dike kung saan mayroon pang natitirang lupa. Dati po kasi nalulubog yung bahay namin doon eh. Mga ilang taon na, 5 taon na po ata. Kaya lumipat na lang kami ng pamilya ko dito. Di po kasi pwede yung laging pag madaling araw, lumilipat ako dito, maakyat ako ng dike. Lagi ako nung nalulubog ng ba. Hindi kasi lumilit yung tubig sa namin, tapos bahay namin. Wala kami magagawa eh. Hindi kami pwedeng tumira doon sa bahay namin. Laging lubog eh. Ang ibang residente, pilit pa ring nilalabanan ang pananakop ng tubig sa pamamagitan ng pagtatambak. Ay dati, itong dati kong bubong. Tapos palag nalulubog, ayan, tinaas ko hanggang dito. Ayan, yung mga bintana, talagang nasa lubog, nasira. Ayun, parati kaming lumulubog. Kahit na gabi-gabi napupuyat dahil sa tubig, pataas ng pataas. Yun naman lupa, pababa ng pababa. Pero di ba nagtatambak po kayo? Kaya lang hinahabol ng tubig. Ilang beses na po kayo nagtambak sa bahay mo? 4 na beses. Ay, yung mga gamit namin, buhat nung nakabili kami, hindi namin dinapag sa dahil lumulubog. Parating nakataas. Kaya gumawa ko ng upuan na gano'n, doon kami natutulog pag lumaki yung tubig. Mistulang nakikipagkarera sa pagtaas ng tubig ang nag-iisang paaralan sa Sagrada. So kahit bago pa lang ako dito, so naranasan na rin namin na pupunta kami ng school, so may tubig, so siyempre hindi mo maano kung paano ba magkaklase dahil ang mga bata, lalo na dito sa first floor, lower grade to, kinder to grade 3. So, kailangan ingatan mo sila, bawal madulas kasi cargo namin yung mga bata. So, parati kong sinasabi sa kanila na samantalaan namin yung magandang panahon. So, kung wala rin lang sakit,
pumasok sila. Kasi hindi namin masasabi kung kailan lulubog o nakalitaw ang aming school. No? Lalo na kapag high tide. Naglagay sila ng sandbagging. So yon, share sila ng school, ng barangay PAN, ng PTA namin. Sandbagging yon. Kaso medyo delikado din yon kapag umuulan, madulas. So may mga estudyante na rin kaming nadulas dahil pag inapakan mo yon, basa. So ako muntik na din madulas dahil sa sandbagging. So, hindi rin siya safe para sa mga bata. So, napagdesisyonan namin na humingi ng tulong sa aming buting mayor, Tonton Bustos, at sa aming mga PTA at kay Kapitana na kahit man lang yung kalahati ng aming pathway masemento para sa safety ng mga mag-aaral namin dito sa SPES. Ang gusaling dating halos 2 metro ang taas sa lupa, unti-unti na ring naaabot ng tubig. Super challenging po kasi napakadelikado po sa part nila during high tide po. Kasi po high tide pa lang po, talaga pong lubog na po yung mga classrooms, especially po yung mga daanan papunta po dito sa school. So, napaka-risky po sa part po nila yung pagpunta po dito sa school namin. Yung mga other co-teacher ko po, yung mga higher grade level na po na kasama po namin, as in nakabota lang po sila, then continuous po rin po yung pagtuturo. Kami naman po noon, nasa stage po kami kung saan po yung mga higher places na pwede po namin pagdausan ng klase. Actually po yung problem po namin na may tuturing. Kasi po kung dapat po mas itinaas pa po lalo yung level po niya. Kasi po yung lupa po dito, as in pababa po, yearly po. Dalawang purok na ng Barangay Sagrada Masantol ang nabura sa mapa. Ang buhay ng mga residente ay nagmistulang habulan. Nagtatambak, lumilikas, ngunit laging nakasunod ang tubig. Nagbabadyang lamunin ang kanilang bahay, ari-arian at buhay. Arestado ho ng mga otoridad ang 2 miyembro ng Martinez Criminal Group sa bayan ho ng Talavera, Nueva Ecija nito pong Martes, March 21. Sa ulat ho, bandang alas 2:40 ng hapon nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang Nueva Ecija PNP sa barangay Sampaloc na nagresulta ho sa pagkakahuli ng 2 suspect na pawang mga residente ho ng barangay Bacod Bayan, Cabanatuan City. Huli umano sa akto ang mga suspect habang nagbebenta ng illegal na droga sa isang pulis na nagpanggap hong buyer at nakuha sa kanila yung isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Nakumpiska rin ho mula sa mga suspect ang 2 pang transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 5 gramo at nagkakahalaga umano ng 40,000 pesos. Nakuha rin po ang isang homemade caliber 45 pistol o kalibra 45 baril nakargado ho ng 5 bala. Ayon ho sa PNP, sangkot din ang mga nabanggit na suspect sa serye ho ng nakawan sa Cabanatuan City kung saan madalas umanong biktima ng mga ito yung iba't ibang mga convenience store. Samantala, nasa kustodiya na ho ng Talavera Police Station ang mga suspect at sumasailalim ho sa tactical interrogation upang matukoy ang iba pa nilang mga miyembro sa grupo at yung mga kinaroroonan nito. Kakasuhan daw ang 2 suspect ng paglabag sa Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at maging violation of RA 10591 o yung Comprehensive Law on Firearms and Ammunition.
Sa ibang balita, nasamsaw naman ho ng mga pulis ang nasa 150,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula ho sa isang individual na nasa drug watch list sa bayan ho o sa barangay Partida, bayan ho ng Norzagaray, Bulacan nito pong Martes. Huli po sa akto ang 59 na taong gulang na suspect habang nagbebenta ng isang sachet ng shabu sa polis din ho na nagpanggap na posur buyer. Kinilala ho ang lalaki na si Armando Aguilar at nahuli siya sa akto ng pagbebenta ng sachet ng shabu. Nakumpiska rin ho mula sa kanya ang nasa 8 sachet ng shabu na nasa 22.26 grams na nagkakahalaga po ng 151,368 pesos. Kasama rin hong nakumpiska sa suspect ang isang itim na bag, isang berdeng holster at isang caliber 38 revolver na walang serial number at kargado ho ng 3 pirasong bala. Gayon din ho yung buy bust money. Dinala na ho sa Bulacan Provincial Forensic Unit ang naarestong suspect at ang mga nakumpiskang illegal na droga para po sa kaukulang pagsusuri. Samantala, matagumpay isinagawa naman ng Police Regional Office 3 ang kauna-unahang tactical drone competition na ginanap ho sa Camp Olivas, San Fernando, Pampanga nito hong Martes. Pinasinayaan po ni Police Regional Office 3 Regional Director Jose Hidalgo Jr. ang programa at nagsilbing panauhing pangunahing tagapagsalita. Ayon ho kay Hidalgo, ang paggamit ng drone sa pagpapatupad ng batas ay game changer para sa PNP. Ang mga aerial vehicle na ito ay nagbibigay daw ng real-time na surveillance at intelligence gathering capabilities. Nasusubaybayan din daw ang mga malalaking lugar, lalo na ang mga sangkot o yung mga sangkot ho sa mga anti-insurgency operations. Ang nasabi hong kompetisyon ay nilahukan naman ng 7 Provincial Police Office, 2 City Police Office at ang Regional Mobile Force Battalion 3 na nagpakitang gilas ho at angking kakayahan sa pagpapalipad ng mga drone. Ipinakita ho ng mga kalahok ang kanilang husay sa paggamit ho ng iba't ibang taktika ng pagpapaandar at operasyon ng drone na nahati po sa 3 bahagi. Ito ho yung obstacle course, tactical identification of target, at drone support to tactical operation. Sa bandang huli, nakamit ho ng Regional Mobile Force Battalion 3 ang kampyonato dahil ho sa kanilang ipinamalas na galing at talento. Ang naturang aktibidad ay inilunsad naman upang masuri ang kahusayan ng rehiyon sa mga kasalukuyang police operational procedures gamit ang lightweight aerial assets, maging ang pagiging epektibo ng mga pulisya at kanilahong wastong pagtugon sa iba't ibang sitwasyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, may bago hong pinagkakaabalahan ngayon. Ang ilang mga kabataan sa barangay San Isidro dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho yung pagtatanim ng gulay gamit ho yung hydroponics technology. Dito lamang hong Martes ay inani nila yung mga tanim na lettuce para ho na pwede hong i-partner sa paborito nyong sangyupsal. Naku, nagutom naman ako. O kaya naman ay gawing salad. Tara na ho't matakam sa mga sariwang gulay sa ulat ho ni JM De Jesus. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong hindi nakatanim sa lupa ang mga malalagong letsugas na ito? Yan ang tinatawag na hydroponic technology na ginagamit ngayon ng ilang kabataan sa barangay San Isidro, syudad ng San Fernando, Pampanga sa pagtatanim. So kung titignan po natin, ang hydroponics po ay ang gamit lang niya ang tubig. So kailangan po ang tubig ay merong nutrients na tinatawag nating nutrient solution para mabuhay or lumaki ang ating halaman. So dito naman po sa hydroponics natin, dito po sa ating sample, ito po ay lettuce. So itong lettuce pong ito ay mayroong coco peat or shredded po na galing sa coconut or sa buko. Then ito po ang gagawin nating planting medium instead of
lupa po. Nito lamang Enero ay nagtayo ng greenhouse ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro para sa nasabing proyekto. Unang linggo naman ng Pebrero nang magsimula sila magtanim. At dahil hindi sila masyadong pamilyar sa proseso ay humingi sila ng tulong sa eksperto at ang young farmer sa syudad na si Harold Sabata. Bukod sa mas murang gagastusin sa ganitong uri ng pagtatanim, ay less hassle rin ito dahil hindi na kailangan pang magbungkal ng lupa at hindi rin kailangan diligan. Hindi na natin kailangan ng maintenance palagi. Doon pa lang sa day na tinanim natin siya, okay na yon. Then as long as sinettle na natin and dinilute na natin yung nutrient solution na kailangan ng mga halaman, okay na yun until harvest. And at the same time po, hindi na natin kailangan gumamit ng mga insecticides and pesticides dahil nga po naka-greenhouse tayo dahil controlled environment na po ito. So hindi po tayo mapapasukan ng kahit anumang insekto. Naisipan naman ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro na bigyang pansin ang agrikultura dahil nakikita nila ng patanda mga magsasaka. Kailangan umano nilang umaksyon upang kahit papaano ay may mabiling murang pagkain ng kanilang mga kabarangay. Pwedeng iparis ang lettuce sa paborito niyong Korean barbecue o samgyeopsal o di kaya naman ay gawing salad. Ang kikitain ay gagamitin umano sa pagme-maintain ng kanilang greenhouse. Binibigay po namin for the first opening ng aming hydroponics and greenhouse material. After po nun, magtatanim po kami ulit tapos gagawin po namin na generating income and pagkakakitaan, bibenta po namin sa halagang murang halaga na maibabahagi namin sa Barangay San Isidro, hindi lang sa kabataan, kundi sa ibang sektor o grupo ng aming barangay. At dahil matagumpay ang kanilang unang pagtatanim ng lettuce, ay susubukan naman nila na magtanim ng iba pang mga binhi. Startup lang po to, nag-umpisa pa lang po kami. Kumbaga, na-foresee po namin na mapapalaki pa po, may-expand po namin sa darating na panahon. Hindi lang po lettuce ang may lalagay namin, kundi pa yung mga ibang gulay tulad ng kamatis, talong, at okra. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Muli pong itinaas ng 3 Pinay ang bandera ng Pilipinas sa larong pencaksilat matapos silang mapatumba ang mga kalabang kalahukan mula sa ibang bansa at mag-uwi ho ng gintong medalya sa Senior Women's Reggae Team category ng Sarawak Premier International Silat Championships 2023. Ang nasabi hong kompetisyon ay ginanap ho nitong Pebrero hanggang Marso 5 sa Kuching, Sarawak, Malaysia. Kabilang ho sa grupo na nakapag-uwi ho ng gintong medalya ang 23 anyos na si Franchette Ann Elman mula ho sa lungsod ng Angeles at isa pong graduating student sa kursong Bachelor of Physical Education sa Rizal Technological University. Kwento ho niya, naging malaki ang impluwensya sa kanya ng kanyang mga magulang, lalo na ho yung kanyang ama, na isa hong coach ng Silat Martial Arts, kung saan taong 2016 daw nang hikayatin siya na pasukin ang mundong ito. Nang makahiligan niya ang larong ito ay iba't ibang lokal at international competition na ang kanyang sinalihan. Samantala sa pong medalya ang naiuwi ng Pilipinas mula sa Sarawak Premier International Silat Championships, kung saan 2 ho rito ang gold, 2 silver at 6 na bronze. Ang pencaksilat ay itinuturing na pinakamatandang Malay martial arts na ginagamit ng mga Pinoy, Indones at Malaysians bago pa man dumating ang mga Kastila. Ma'am Ann, anyang mag-perform na rin kalaban nyo, nano, bala mo, ating chance, makanyan. Kayo ba may karela, itang may pressure or may threaten? Karatang kalaban nyo, siyempre, kanya-kanyang galing yan, Ma'am Ann. Opo. Liwaliwakya po kami technique para po makapag-po kami sequence. So, kasi po yung milyahe po pa rin Halloween, palagi kayo po blue corner. So, muna kayo po palagi mag-perform. And then, kahit po pag after nyo po mangyalo, kasi sabi kayo, wala mag-pray kayo pa po sa kanyang kanta po. Siyempre, bigyan sa Lord. And then, kita po pagkakabilang po rin galo na sasabihin lang po na at yung bahala na yung Lord. Hindi na nakapipere. Okay. Anyang anyang ausandano ring ding manyambot, nung tatawagin na yung winners. Did you expect na kayo ang mananalo ng gold medal? Actually po, Ali, kasi po itutunan niya asambot na nakapagdati. Instant po ila yung gold, kami po yung silver. So, really po yung baliktad. Kami po yung gold, ila po yung silver.
Bago ho ako magpaalam, bigyang daan muna natin ang ating topic question of the day. At ang tanong ho ngayon, ano ang paborito mong movie line? Ayan, yung mga linya ho sa mga pelikula na inyong na tumatak talaga sa inyo. Basahin natin yung komento ng ating mga karehiyon, mga netizen. Nako, sabi ni Maria Teresa Agbuya, pareho kami. Huwag mo kong materi-teri. Yan, Yan ho yung sikat na linya ni Maricel Soriano. Ka-eksena niyan, si Shasha Padilla. Nasa kusina sila dyan, kung di ako nagkakamali, di ba? Yung may kutsilyo pa. Ano nga pelikula to? Nakalimutan ko na. Mamaya ako, ibabanggitin ko, hanapin ko lang kung anong title ng pelikulang yan. Pero very, very, iconic yung eksena na yan. Ito naman, galing Edwin Mercado Camiling, don't get me angry. You wouldn't like me when I'm angry. Yan. Hulk yan. Mga foreign films pala. Ito, si Incredible Hulk, no? Ang gusto ni Edwin Camiling. Ayan. Meron pa ba? Sabi naman ni Maribel Pangan Rivera, wag ako. Makikita mong maghahalo ang balat sa tinalupan. Ito ay linya ni... Kanino ba't linya to? Tinatanong ko yung mga matatanda dito. Lolo Ray Bravo, ito ba? Inabutan mo na? Hindi ba ito kay FPJ? Kuyang ating Maribel? Pwedeng pakikomento kung kanino nga ba linya yan para at least malaman namin at magka-idea naman kami. Ayan ho mga kabalen. Marami pang babasahin mamaya si Kuyang Johnny Mercado sa mga paborito hong linya. Ako nagkomento ako dyan, wag mo kong materi-teri din. At saka yung mga, ano pa ba? Yung mga remarkable na linya, no? Yung... sinota mo ang best friend mo. Yan. Ako, yan mga gustong-gusto ni Kuyang Zernan. Ayan. Ayan, mamaya mga kabalen, makakakwentuhan din po ni Kuyang Johnny Mercado. Itong mga mahuhusay na estudyante ng University of the Assumption. Yan, palakpakan naman mga taga-UA. Yan, may mga interns din ho kami from UA. At bisita ho si Venet Dizon, ang presidente ng UA Mass Communication Students Association. At si Lawrence Mendoza, ang overall director ng Mise en Scène 18. Yan ho yung kanilang film festival kung saan ang tema ho nila ay Sulong, Moving Towards Aspiration. Yan ho mga kabalen, masayang kwentuhan yan. At syempre, marami ho tayong pag-uusapang mga pelikula. Yan ang mga balita hong nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa kadagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media. Yung Facebook, Instagram, YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa Facebook, sa Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Kabalen, pwede rin ho kayong bumisita sa ating website www.cltv36.tv. At kung kayo ho'y nanonood naman ng telebisyon, mapapanood ho ang CLTV nationwide via Signal Channel 115. Dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.